siya guys, oh. Tapos gagawa kami mamaya ng lagyan natin na ng kamote, no? Buti na lang pala may nagbigay sa amin ng kamote. Ayan, may togi na kami. So, pipilian ko muna to. Parang na-over. O tama lang yung ganito, no? First time ko kasi rin gumawa ng ganito. Madali lang pala siya. Tapos, ano talaga, yung hindi siya bumaho. Kasi, naalala ko dati, nag-try kaming gumawa. Bumaho kasi binabad lang namin sa tubig. Tapos, ito pala, spray-sprayhan muna lagi kapag yung tumubo na siya. Ayan, matataba naman yung ugat niya. Kaya, ayan, so may ulam na naman tayo. Ayan. Sagana tayo sa gulay ngayon. Meron tayong toge. Tapos, namitas din kami ng talbos guys. Kasi marami nang gumapang. Tapos, nakapamitas din kami ng pipino. Ayan. So, thank you Lord. Tapos, ito pa pala. May nagbigay sa amin kahapon guys. O nang higante na kamote. Ayan. So, hindi ko pa ito nabalatan. Titingnan natin kung okay yung ano. Kasi yung iba, may butas din. Pero naglaga na daw sila. Ano, okay naman daw. Ayan. Grabe sa laki. Sa bukid to galing. In-harvest kasi in time para sa pangbinignit. So, thank you Lord sa mga blessing. Thank you din sa pagsipag doon, sa pagtanim. Ayan guys, so ito yung isasahog natin sa toge. Ayan, yung karne, and then ito na yung ating sangkap. Ayan, so minarinate ko lang yan, yung karne, tapos ito na yung ating kamote at carrot. Ayan, so lutuin na natin.
Ayan na guys, so mga na ta, lami kay siya guys ay fresh kay ang lasa no, kay bago kaayo ang toge.